magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Yes. Parang ibang-iba yung dating mo ngayon. Sporty na sporty ka. Sputnik na Sputnik. Bigla naging Sputnik. Ang luma. Ang luma ng term na Sputnik. Sabi ko nga kanina kay Maratoni, gusto mo ba mag-picture tayong dalawa? Kasi parehas tayong parang sporty. Ayan. Yabang-yabang po si Nicole habang may yellow na pinapatong sa ulo kasi may migraine. Habang napag-usap ako sa kanya. Pilit niya dinidikit niya yung pormahan niya sa bata. Diba? May ice pero may sa ice ulo. ako sa ulo. Sabi nung dumadaan, ano nangyari sa'yo? Migraine. Ba't ka may migraine? Quarantine problems. Ano ba naman yun? Nakakaloka, diba? Nag-ano nga kami, nag-picture kami, mamaya po post ko. 2 decades apart. Oh my gosh, nakakaloka. 2 dekada talaga, literal, yung tanda natin sa kanya. Alam mo, parang anak mo na. Oo, correct. Kung maaga kang naglandi at nabuntis, anak mo na. Kasi meron ako mga kabatch na gano'n na ang kanilang mga edad ng kanilang mga panganay ay nasa 20 plus years old. Diba? So sila, patapos na yung kanilang mga anak, yung iba nga nagtatrabaho na ako, we've only just begun. May kinder pa ako, nakakalurke. Curious lang ako kung ipapakita mo kay Princess yung picture niyong dalawa ni Maratoni. Kung ano yung sasabihin niya? Sinend ko na. Ano sabi? But mom! That's so cringe. Feeling mo bata ka? Totoo naman, bakit? Batang isip, diba? Naalala ko tuloy yung isang tambalanista dati na nag-message na stress na stress siya kasi online, nakita niya yung picture nung isang damit. So yung damit, feeling niya, babagay sa kanya. Okay. Nung siya na yung nagsuot, nung dumating na finally na siya nagsuot, mukha daw natipos. Sabi ko, paano po yung natipos? Ano pong itsura na natipos? Kaya wag po kayong wag po kayong basta-basta mabili ng mga bagay online. Tapos feeling nyo porque, definitely bagay yun sa model. Kaya nga siya kinuha model eh. Correct. At ang sukat ng model, kadalasan ewan ko lang based on experience sa pag-online na shopping ng mga damit, kadalasan ang size niyan ay small. So wag mong pipiliin yung small kung ang nananatiling small sa'yo ay mga daliri mo. Diba? Tsaka napag-alaman ko rin pala, pag nagpili ng damit, depende sa skin color mo. May mga ganon. Yung kulay, yung mga stripes, totoo. lalong lumalapad ka. Sa true. Alam mo, buti na nabanggit mo yan. Kasi di ba mahilig ako sa gold dahil kay Mayat De La Rosa Fine Jewelry. Di ba? Diyan tayo nagtitiwala. Pero, pagdating sa damit, hindi daw dapat ako mag-gold. Lalong-lalo na ako yung takot na takot umitim Yung parang, pag nakakita lang ng konting araw, para akong vampira, ninenervous ako. Kasi, ang gluta tayo, di ba? Ganon. Kasi, yung gold, kasi may one time na gusto ko magsuot ng gold para sa isang event. At sabi sa akin ng gagawa ng damit, sure ka ba? Tapos sabi ko, bakit hindi ba sa akin bagay yung gold na damit? Sabi niya, hindi naman sa ganon. Kaya lang, ang gold kasi nakakaitim yan Sabi ko, okay, X. May gold na kulay ng damit na nakakaitim. Merong shade ng gold na nakakaputi. Yan, 'di ba? Yeah. So kung kahapon na pag-usapan natin na ang sabong isa science, 'di ba? O ganun din ang fashion, it's an art, it's also a science. Pinag-aaralan talaga yan. Hindi lang pala siya maganda doon sa model na nakita mo. Correct. Bibili mo pagsuot mo parang iba. Oo, parang iba. Bakit? Parang hangir ka. Yun na nga yung description ng yung natipos. Paano yung natipos, 'di ba? Tipos parang nagkasakit ka na biglang natuyot ka. Correct. Yung nagpapayat ka pero hindi nila inisip na nagpapayat ka, inisip na nag-drugs ka. Ganun po yung natipos. Nakakalurky. So, mas maganda bago kayo bumili ng marami, for example. Kasi, bawa, trip mo yan, bibili ka na, dalawa na para isa lang ng shipping fee. Gaya, may mga ganun. Makakatipid ako isang shipping fee. Alamin mo muna kung kakasya ba talaga sa'yo at babagay. Ayan. Alam mo, meron akong pinanood sa Netflix, Buchanan Man. Kailan niyo po kami kukuning endorser? Kaya nga, Netflix! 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 Netflix!
Netflix! Kailan? So, ang title niya ay Shopping Conspiracy. Una pa lang na parte nung parang docu siya eh. Alam ko na talaga isa ako sa mga pinatatamaan eh. Okay. So, ito yung tungkol sa mga taong mahilig mag-shopping, 'di ba? So, yung lahat. At hindi lang damit. Lahat. Sapatos, gadgets, yan, ganyan. Ang hindi po natin na alam, ang dami po nating binibili at kinokonsume na ganyan, hindi po natin alam saan ba talaga sila actual na pumupunta pagkatapos. Actually, yung docu na yon, hindi talaga siya, ang target niya talaga, yes, tayong mga mamimili, tayong mga nag-online shopping, tayong consumers, pero ang target din talaga niya mga kumpanya na gumagawa. Okay. Kasi dapat daw lagi, every time na merong gagawin na isang produkto, dapat laging iisipin anong mangyayari dun sa kanya sa dulong-dulo. 'Di ba? Kaya nga ngayon na meron ng mga sapatos na parang plant-based, may mga ganun yung mga plant kinemera to. Kasi nakaka-stress siya, Jigs, na parang pag nagtagal na ganito, na ang dami natin binibili, tapos di ba, kunyari ako, di ba, kwento ko, Jigs, kailangan ko nang declutter. So, yung pagde-declutter ko, namimigay ako. So, pinapamigay ko siya. Pag nagpapamigay, para sa akin, wala na yon. Pero, hindi kasi lahat ng mga pinapamigay actual na magagamit. Yung mga iba, itatapon talaga siya. Saan siya tinatapon? Yan. At doon sa docu na yun, talaga nakakalungkot kasi tinatapon talaga siya sa dagat. Tinatapon talaga siya sa mga, sa mga gubat, ganyan na mga dahilan kung bakit, may global warming. Nagsasuffer yung Earth. Correct, nagsasuffer yung Earth. Diba? So, ang paalala nun, again, para sa mga malalaking kumpanya, baka naman makaisip kayo ng mga produkto na pwedeng magamit ulit or natutunaw talaga siya, ganyan. At para din naman sa atin ng mga mamimili, baka naman, isa lang naman ang pares ng paa mo. Bakit kailangan 15 yung sapatos mo, di ba? Kasi totoo nakakalungkot siya, Jigs, talaga, promise na doon siya napupunta. For example, meron silang binigay na example na may isang sikat na brand na ang sabi doon, kapag ka nag-donate ka ng mga luma mong mga damit, makakakuha ka ng 15% off pag bumili ka dun sa brand. So, syempre ikaw, nakapag-declutter ka na, may 15% off ka pa. 'Di ba? Yun nga, trinace nila kung saan nakarating yung mga napunta daw siya sa isang bansa, Ghana. Ghana yung lugar sa may Africa, yan. Yan, Ghana. So, 30 million lang ang tao doon. Pero yung mga damit daw na napupunta sa kanila na pinapamigay, 15 million a week. Wow! Na damit. Kaya pala may gana sila. Dahil ang dami libre. Actually, wala na nga silang gana sa sobrang dami. Kasi 30 million lang sila. So, ani nila yun. Tapos ang ending, Jegs, pinakita kung saan sila. Tinatambakan lang. Oo, tinatambakan. So, parang may shadow lang na. Kunyari, namimigay. Yan. Ginagawang trash bin. Correct. Totoo. At ginawa yan ng isang parang dalubhasa, isang waste kineme. Ang ginawa niya, meron siyang ginawa, may produkto. Isang TV. Tapos dinikitan niya ng parang, ang tawag doon, yung GPS, parang ganon. Kasi ang sabi daw, dinidispose daw properly. May mga paraan daw para i-dispose, ganyan. Tapos yung GPS, nakita niya na mapupunta daw sa isang parte ng Amerika. Nung trinace yung GPS, tataka siya, parang palipat-lipat ng bansa. Hanggang nakarating ng Thailand. Tapos pagdating niya ng Thailand, nakitang-kita niya talaga doon yung mga Thai na nagpupukpok ng mga TV na may nakamas kasi toxic din eh. May battery yun, may mga material na mga chemical na gano'n. So doon siya napupunta. Parang kinakatay nila, ginajunk siya. O, di ba? Nakakaloka na. Pero parang ako iniisip ko, pero kahit napanood ko to, nag-online shopping pa rin ako kanina. So kaya ang lungkot na kaya nga ang hirap niya. Mahirap
kasi on our own na tayo yung mga consumers. Kasi ang initiative na to dapat manggagaling sa government. Yun na nga. Tsaka sa malalaki kaagad, gobyerno papunta dun sa mga kumpanya, di ba? Minsan daw kasi sabi dun sa docu na yun, sinasabing green, recycle. Nagpalit lang ng logo, ginawa lang green. May mga dinagdagan lang ng mga dahon-dahon, pero hindi naman talaga totoo. Eh dito na nga lang, di ba? O tingnan mo, biodegradable, non-biodegradable. Pagdating sa basurero, aminin mo na, hindi ba halo-halo din sila, Jegs? Di ba? Hindi rin siya nasisegregate. Actually, yung segregation na tinuturo tayo ng mga elementary pa lang. Tapos, okay, nung isang araw, naglaro kami ng Squid Games. Yung mga DJs dito sa MBC. Nung dumaan kami sa Star City, tas dumaan kami sa mga basurahan, may isang nagsabi na, hala, ang Squid Game ba paghihiwalayin yung mga biodegradable sa non-biodegradable? Kasi sa totoo lang, tama ka. Elementary pa tayo sa atin itinuro. Correct. Naintindihan ba natin, 'di ba? Alam ba natin kung alin pag halimbawa nga nagkaroon ng Squid Games at paghiwa-hiwalayin, 'di ba? Mahihiwalay mo ba o una kang papatayin? Kasi totoo, mahirap talaga siya. Tinuro pa sa atin yung mga compost pit na yan. Diba? Correct. Wala rin. Kaya tuloy iniisip ko, tama nga naman talaga na meron ng mga electric vehicles. Kasi makakatulong talaga siya para sa toxic waste in the air. Correct, Kineme. So parang gusto kong tumulong, kaya lang pambili na lang ng electric vehicle ang kulang. Tesla, baka naman. Mga pang-demo nyo dyan. Baka naman. Diba? Wag na yung mga nandito na may Tesla nandito, no? Yung mga iba pa, yung mga medyo, mga China na baka naman, Jetour. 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 Diba? Pero yung mga ganun, parang feeling ko, yun yung talagang contribution nila Na instead na kasi sira na po yung yung Earth. Hindi ko alam kung sa kanina nabanggit ni Trump kasi nanood ako ng highlights. Akalain mo naman talaga nanonood ka na ng mga English na speech Nagbago ka na talaga. I'm so proud of you. Na parang i-boost niya yung business doon ng electric car na. Kasi di ba ang nagbo-boom ngayon sa mga electric car is more on China. Yan, oo. So ngayon magkakaroon ng mga gawa sa Amerika. So magkakaroon ng competition, baka maging mura na siya. Ayun, baka naman, pagmura na! Diba? Alam nyo, yung mga ganitong klaseng topic, for sure, hindi lahat parang, hindi lahat may pake. Pero kapag binabaha na tayo ng sobra, kapag hindi na normal yung takbo ng panahon, isipin ninyo last year ko lang talaga na-experience sa tanan ng buhay ko, sa ilang dekada ko sa mundong ito, na no classes dahil mainit. Last year lang yan nangyari, Jegs. Hindi naman nangyayari yun Kadalasan no classes kasi malakas ang ulan. Baha, 'di ba? Hindi ka na makakadaan, ang lakas masyado ng ulan, 'di ba? Pero yung no classes dahil sobrang init, hindi nangyayari yun. Nakailan tayo last year, mga umaabot tayo sa 42, 43 degrees. Nag-iba na talaga. Ito na yung new normal. Imagine mo yung elementary tayo, pinag-uusapan na natin. Luminipis na ang ozone layer. Huwag kang gagamit ng spray net at aquanet, di ba? Kakagamit ko lang today, di ba? Medyo mahirap kasi talaga siya. Pero parang feeling ko, Jegs, in your own little way, sa maliit na paraan, pwede ka talagang tumulong So, nakikita ko naman yan. Kahit ang hirap-hirap uminom ng milk tea ng paper straw, di ba? Ang hirap talaga niya, Jegs, lalo. Pagka bumibili ako ng milk tea tapos ang straw nila paper, humingi talaga ako ng mga 5 kasi ang hirap niya pagka sumisip-sip ka na ng mga pearls. Correct, ang hirap, natutunaw siya talaga Pero we really appreciate those Pero malaking tulong yun. Especially yung wholesome table na lang. Ay, diba? Yung straw nila parang restaurant yun ng boss natin. Yung straw nila, pag nagagamit ko, parang iniisip ko yung parang macaroni na correct. Yun yung ginagamit. Hindi siya plastic sa madaling salita. Hindi. Kasi ang plastic po natutunaw. Diba? So, yun. Kaya tingnan mo yung mga plastic mong kaibigan, hindi naglalabas sa araw. Shokot matunaw, di ba? Di kasi ang plastic hindi siya talaga natutunaw Pero yung mga paper, yan, di ba? Pwede talaga siyang i-recycle. Correct. Kaya yung ganun, malaking tulong na yun siya Kaya wag na kayong magalit kung kahit medyo mahirap po talagang uminom minsan ng paper straw. Isa lang nga ibig sabihin yan, inumin mo agad, wag naman 2 oras na hindi pa naubos-ubos yung kape mo dyan o milk tea mo. Tama. Di ba? Pero yun, mga paraan yun Kasi kung
kung ilang tao ang hindi nag-straw na plastic, edi ilan din yung na-save. O meron pa nga yung mga bamboo straw ata. Meron. Pero nababasag din ko minsan, Edi, diba? tsaka, meron nga yung straw na Jegs, yung steel, reusable. Ang problema lang, ang dami nagregalo niyan sa akin lagi before. Tinatry ko naman pero nagagamit ko siya one day. Alam mo yun? Saan mo kasi pinagdadala? Hindi ko siya mapanindigan, Jigs. Yung dadaling ko siya. Kasi ang nangyayari kasi kung kailan ko siya kailangan, hindi ko siya dala. Diba? Pero yun yung dapat. Oo, tama. Parang katulad ng buti nga nauso na yung mga iba't ibang uri ng tumbler eh. Oo. Diba? Kasi ngayon, hindi na kailangan mag-paper cup. Oo, tama, mag-plastic cup. Correct. Diba? Pwede nga gumamit ng tumbler mo para uminom ng tubig. Ayan. Hindi ka nagtatapon. Bumili ka ng coffee, hindi mo na kinakailangan ng paper cup. Yan, 'di ba? Pwedeng 'yun na mismong lagayan mo, 'di ba? Yung mga ganon, mga tulong po 'yan kay Mother Earth. Correct. Pagod na siya eh. Ayan, sobra. Tulungan natin siya, ha? Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!